Sabi nila, ang authentic Japanese food pang special occasion lang. Dito sa SM City Clark, ginawa nilang everyday Japanese ang experience. Nano Babaw Kabalen, welcome to Pampanga. Nandito tayo ngayon sa Watami SM City Clark. Tara, silipin natin kung bakit ito ang bagong go-to spot sa Pampanga. Simulan natin sa Salmon Taco Aburi. Nakikita nyo ba yung hagdan na yan? Literal na level up. Itong signature flame sear nila, lalong pinalabas yung tamis at linamnam ng salmon. Perfect na starter. At kung hanap mo ay sizzle pa lang, ulam na, the stone pot pepper rice is the way to go. Naririnig nyo sizzle? Haluin nyo lang ng dahan-dahan para makuha nyo yung 𝐂𝐚𝐤𝐢 o yung saktong pagkatutong ng kanin. Solid, di ba? Pero wait, there's more. Natry nyo ba yung smoked omu rice with Hamburg steak? May pausok effect din to. Very premium ang dating pero presyong abot kaya. At kahit mainit ang panahon, kine-crave din natin to. Ang Watami ramen nila. Legit ang pagka-creamy ng broth, hindi tinipid ang toppings at talagang malasang-malasa hanggang huling higop. At syempre, hindi kompletong katsu kung wala ang live setting nilang ito. Dito, sa harap mo mismo mag-grind ang sesame seeds para sa sauce mo. Ang bango talaga! Kaya kung naghahanap ka ng fresh, aesthetic at sulit na Japanese fix ngayong linggo, takbo na sa Watami, ground level ng SM City Clark. Mapa-lunch meeting man yan or dinner with the fam, pasok na pasok dito. O anong paborito nyo sa Watami? Itag na ang tropang ililibre mo at i-comment ang everyday Japanese dish na gusto mong matikman. Like and follow for more finds dito lang sa 𝐂𝐻 Pampanga.